Apat, imo kulibo, 3,000 akin. Dapat kanina nung nag-start. Bawal bata, ba? Dati napailat ako dito, sabi ko parang ano lang ito lang sa baba. Ginawa na ako ng Pailat ko man lamang, mura man ti ano. Mura man lang ti. Lalo, Sigurado. Tinam sa akin mamaya. Pailat ko man? Tigdagan, manay kwarta ko, sandaan. Wala nga akong dala, kaya nga hiram ko sa'yo eh. Ora! Ay, manong mo. 100 lahat tayo pira ko din eh. Maganda nga. Paano rin punas ka, ano ito? Araw-araw eh! Gusto mo pa massage? Paano punas ka, ano ito? Ano, massage ka? Ano tapos, bibing bay? Paano rin ko sa to? Ito lagi bayad, araw kami nag-CR CR daw ulit. Ay, mga imagine na ako. Kami galit daw. Lobno, panaro. Ay, mga imagine na anak ang mga parigos. Darwasan da. Ay, ambot da. Hindi. Ha? Sino mo daw? Yan? Yan mo daw Ora, manok mo eh. Iyan, kilala mo si Iyan, no? Iyan man. Iyan! Sinong Iyan man? Iyan, may guna. Iyan. Yan! Yung dobrada? Jasmila. Paano rin? Antoy ah. Parang ikaw ang bulos. Yan ang kwarta nyo eh. Kwarta. Hindi ko magtuaw. Baka lang kaple. Diyan lang man sa baba, mamotor ko gid. Ay, ano pa na? May motor ba? Ano baklan mo? Ano ba natin? Isda, lamaran? Yan natin. Hindi, rin ka mo magraha, gabi yan. Oh, barbecue. Eh, pinansir ka dun, oh. Pinansir mo dun. Ang kwarta eh. Gambal ni mana nga dyan, tapos balay, kagwa, tapos karoon, balay na patakuin na. May pinansir ka, tubay. Wala ang timong Pedro. At yung bata, tinay ka eh. Mga mayayaman na pala ka, na nakawidro. Ay, mga tagabay. May mga ATM. Wala ka yung bata, kwarta, mana. Nagwa man ho. Nagwa man ho. Pedro, mana nga bangko. Pedro, ano ba ito? Bangko mo. Bangko. Ay, ikaw na, motor naman nun. Ikaw rin ginasugo ka kurang mo. Pero ikaw pagid ang mga balis ka sugo. Daw nakita ko da dyan, no? Daw nakita ko da sa bugasong. Ah. Ano yung pakuling ko? Wala ko. Bagoy? Barbecue? Ang dami barbecue dun. Magkano yung isda doon? Wala, isda. Obra ko, te obra, katambay. Obra ko sapal, palalamunin. Wala ko. Pwede ulam. Palalamunin lang. Hindi mo ako kakain ng kanin. Masarap yung barbecue nila dyan, di ba? Ay, halo-halo mo. Wala. Maga pa, oh! Yeah, kasi mabilis mo gusto ano nila dyan, ang baboy nila ang barbecue. Sara lang ako ka-barbecue. Ang mabili. Manaw ron, wala pa gani ko agtuto. Mura argag. Kaya may dijay kung magwa ka nga wala timas, wala man tanda na gano. Wala man na required. Dito tana ko no, dakpan ka nga wala ko timas, itikitan ka. Sa may ano gid mismo, may bungad gid na overpass pagka baba. May palingki gid. Ah, wala man ako mo kamaan nga dyan sanda. Pero masulod siguro sanda. Ah, ti rayo panda.
Nami gidang nga gatutok. Ako pala gatutok dyan. Wala man ikaw, hindi man ikaw yan. Sige ragang. Grabe upa, no? 3,000, 3,500. 3,000 no? 3,000 tapos galing lang tubig tubig ilaw. Sige ra Jen. Sige ra, bye-bye. Uy! Rugar bata mo dyan. Ayon kay Health Undersecretary Mir Nakamatali, hindi pa lang malinaw sa ngayon kung ilan dito ang hindi na naiturok bagong expiration date. 2.5 million doses naman ang mapapaso sa huling bahagi ng Disyembre hanggang unang bahagi ng Enero 2022. Karamihan dito ay naibigay na sa iba't ibang LGU at wala pang datos kung ilan na ang naiturok. Ito raw ay mga donasyong nang ibigay sa Pilipinas, Yung pare isa din sa hanggang 3 buwan na siya, lang may massage expired na. Pare Nakapaghihinayang naman daw kasi hindi tanggapin dahil maaari pang mapakinabangan bago mapasok. Hihinayang din naman tayo kung may okay na siya. So kung mga 100,000, Yung araw, nagligo, Bing. Bantapan. ano no? Yung araw, nagligo. Una naman natin. So may advantage. But we are Lunes pa man anang lunes pa man pasok. Pwede pa, lunes ka na lang maligo. dahil tayo kung ano yung Pasok ka lunes? Lunes na maligo. Paras-paras ka na, pero bukas maaari iwas mo. Kasi marami naghihilog dyan. Pinapaligo ka agad nila. Oo. Lalo na sa mga matanda. Hindi magkakaroon ng epekto. Iyak, masisikil. May antakan mo nga i-massage ako. Ang hard yun ako. Hard massage. Sarap yung masakit. Gabi tayo JR kali uli. Marsado ah. Mahirap din yung ganyan. Pero ako sa sunod na focus ako sa kanilo. Kaya ang bago kasi first time. Mula, ada ni sus, pepet ka. Hindi yung panahon na rin, no? Makapunat ka. Gusto na ipulutan, no? Ipanawon ng ano? Saan kalkuha, malapit, no? Okay, panawon mo timo to, sano timo abot, sumaan? Bo, paglagpas mo tigno ka yan, yan na yan, na. Balbakal, litro, pinakal mo pa. Hindi mo, boss, hindi sa... Naman. Lapit naman ako panahon na. Kapit lang. Sir, paano pag nakainom? Kita mo yung tigakay kisaya na ni, gagi. Sino? Sa tigakay, ah. Hindi ko tagalog-log, di ambo. Hindi ko